Hello mga sir, bali po, ito po yung continuation ng pagre-reset natin ng ECU na ho. Usually kailangan gawin ito kapag naglinis kayo ng throttle body at yung RPM ng sasakyan ninyo, yung idle, malikot, taas baba o kaya masyadong galit yung makina habang umaandar kayo. So pwede po natin gawin ito. Makikita ko po sa inyo yung steps. Make sure lang po na yung AC po natin bago start ay naka-off yung fan. Okay lang po ito, thermostat, kahit nakaganyan siya. So, sa susi po, nakikita po ninyo sa una, pag pinasok nyo siya, merong lock. Ito. Tapos merong accessory or ACC. And then merong on. Pag in-on po natin, makikita ninyo yan. Iwan lang po natin siya na naka-on for about 2 minutes. Okay, 2 minutes po siyang naka-on. Yan, bali 2 minutes po natin siyang iiwang naka-on na ganyan. So, naka 2 minutes na po tayo. Ang next step po natin gagawin ay i-depress po natin yung accelerator pedal. Yan, i-depress po natin. Nagyapak na ako para makita nyo. Depress po natin siya. Huwag nyo pong bobombahin. And then, pihitin nyo lang po ito sa ACC. Isa lang po. Huwag nyo pong i-off. Hintay lang po tayo ng mga 1 minute, no? Naka-depress po ang aking accelerator pedal habang nakalagay sa ACC yung susi. Yan, 1 minuto ko lang pong aapakan to. Tapos pag naka 1 minuto na po tayo, hindi ko po gagalawin yung susian, no? Aalisin ko ho yung pagkakabaon ng gas pedal. Tapos i-start ko na po yung sasakyan normally. Ibig sabihin, apak po yung clutch kung manual po kayo, kung naka-manual. And then i-start po natin yung sasakyan. Yan, mapapansin po ninyo, galit po yung makina. Pero maya-mayang konti po, bababa na rin po yan. Nagre-relearn lang po kasi siya. Kaya po ganito ito kasi kalilinis ko lang po ng throttle body. Bigyan lang natin siya ng ilang minuto pa hanggang sa maabot na po niya yung normal na RPM. Yan, kumakalma na po siya. Ngayon po nasa mahigit 1,000 na lang. Sa ganito pagkakataon po, stable na po siya. Pwede po nating testingin na aircon, AC. Yan, habang ginagamit niyo po ito, habang ginagamit niyo po ang inyong sasakyan, unti-unti na po yung mag-normalize. Hanggang sa ma-relearn na po niya yung dati niyang RPM. Bumababa na po siya. Yan, makikita po ninyo, okay na po, kalmado na po yung kanyang idle. So, ganun lang po.
Madali lang po siyang gawin. Yan, mapapansin po ninyo, nasa around 600 po yung kanyang RPM. Kalmado naman yung engine, hindi po nagba-vibrate yung kotse. Kaya ibig sabihin po okay na po yan. Okay, so yun lang po. Sana po ay nakatulong ito kahit pa paano. Meron pa po tayong ginawang video para po sa throttle body cleaning. So yun lang po, at maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong subscription. Hanggang sa muli po. Ito po ang inyong lingkod, Diosified. Medyo umuulan na. Okay, thank you po and God bless.